Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na, kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Let's go. Magandang gabi! Sino na naman yung pinag-uusapan nyo, ha? Pinagchichismisan mo na naman, ikinakalat mo na naman ang balita, ha? Ng kapitbahay nyo. Hayaan mo na yun, Siyempre mga kabisyong, oras mo na. We got 31 minutes after 6 o'clock in the evening. Kasama pa rin po Tanghenyo Diego Bandido at walang ibang napakakulit na si... Everybody sing a song, Duday! Duday! Everybody sing a song, oh, the Duday! Uncle Diego, napapansin ko parang yung ulo mo ngayon ang kinis-kinis. Anong nilagay mong Owen? Duday, umayos ka ha? Mayos kasi sabi mo. Anong uwil-uwil ka dyan? Alam mo, Uncle Diego, ulaan ko. Baka nilagay mo dyan yung tuti na Owen. Ay, nako, manahimik ka. Ay, na, sobrang kinis. Ay, nako mga kabisya, eto na. Para pag-usapan na natin to, Tang. Hindi na natin patatagalin to. TV host na si Dayan Medina lalong nang asar sa kanyang mga bashers. Nagtayo ng inflatable castle sa gitna ng sala. Wow! Matapos sitahin ng ilang mga netizens sa paglagay ng inflatable pool sa loob ng bahay nila. Hindi nagpatinag yung TV host, kaya nagpwesto din ng malaking bouncy castle sa gitna ng sala. Oh no! Makikita po sa Instagram post ni Dayan ang larawan ng anak nilang si Joaquin at kitang-kita na kasya ang dambuhalang bouncy castle sa kanilang sala. Sana oil. Kasya sa sala. Ayon pa po sa post niya, ang caption is, "My child, my rules." Diba? Kahit maglagay pa ako ng inflatable sa loob ay okay lang. Now, eto Tang, hindi na natin patatagalin to. Logica na natin para magkaintindihan na. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin yan para mahimasmasan ng karamihan. Logican mo na yan. Logica na yan! Logica na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Isa sa mga basic na ginagawa ng mga mapa-celebrity or ordinaryong tao is yung mag-flex sa social media. Oh no! Diba? To get validation and acknowledgement online. Kaya kung ano-ano na lang yung pinupost, bagong cellphone, bagong makeup, bagong sapatos, ano patang bago Tang? Ay, siyempre, bagong jowa. Pero minsan, mga kabisyo, dapat din po natin alalahanin, yes, karapatan po natin ang mag-post sa social media. Sabi pa nga ng iba, my wall, my post, my rule. Pero kung nakakastisod po tayo ng ibang tao sa post mo, kahit sabihin mo pa na karapatan mo yan, better yet, lay down your rights. Kasi sa totoo lang mga kabisyo, ganun po ang ginawa ni Jesus Christ sa atin. He laid down His rights, diba? Kung naniniwala ka na si Jesus Christ is God, pwede niya namang gamitin yung pagka-God niya diba? Pwede hindi siya magpapako sa krus dahil sa kasalanan natin kasi unang-una kasalanan naman natin yun But He laid down His rights. Kasi mas beneficial po sa ating mga tao ang pag-lay down ng kanyang karapatan dahil doon, we were ransomed
from our original sins. Now, logican po natin mga kabisyo, bakit galit po yung mga tao sa mga taong nagpapakita na kanilang mga yaman o mga tagumpay? Diba? Una po, dahil po yan sa insecurities. Marami pong tao ang nag-i-insecure. Kaya nagresulta po ito sa pambabash. Kaya diba, ang walang magawa na marites sa lugar ninyo, pag may pinadeliver na frigider, papakalat nila kaagad na, yung frigider galing sa lalaki niya yan. Insecura! 90.7 Love Radio! Dito po! Walang iwanan! Walang iwanan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!